Angie, kain tayo, Angie, at musal. Angie, wala tayong paalog-alog ngayon. Conservative ako ngayon. Busy kami today. Marami akong gagawin. Tinali ko na may pasok kami. Ano ka ba? Mabilis ang almusal na to. Namin gagawin. Bakit akala mo saan ba ako? Ha? Marami akong wig, huwag kang mag-alala sa buhok ko. No, akala mo sa akin sustentado? Diyos ko, sa Pinas hindi ako magla-live. Oy, maingay ang mga aso namin. Maingay ang aso doon. Naiinis ako. Hindi ako makakanta. Konduktor lang. Anak lang ako ng konduktor. Ano ka ba? Almusal tayo ay buta pasensya na kayo. Kailangan kong mabilis ang kain to. Sa Iloilo ako. Taga Iloilo ako, Angie. Ang sarap naman ang buhay mo. Lagi kang nakatutok sa YT. Oo, dahil nung gak ba? Teka lang, may kukunin ako. Ilongga ka man, haw? Ilongga ka man, Angie? Ngayon, nasa Dubai ako ngayon. Next month, iba naman. Diyos ko, itong amo ko, Dora Explorer.
Nakakapagod. 1 month dito, 1 month na naman mamaya doon. Oo, dati sa Japan. Siyempre matanda na ako para sa Japan, oy. Dati yun. Yun talagang una-unang abroad ko. Kaya hindi ko pa rin nakakalimutan yung mga kanta nila. Imagine, 2 dekada na hindi ko pa rin nakakalimutan. Ang Japanese. Ano naman gagawin ko? Hindi kailangan ko magtrabaho. Kumain ka na. Bilisan natin. Bilisan natin kumain. Kumakanta pa rin naman ako ng Japanese. Nabitin ako sa kape. Ayan, binuksan ko yung isang payong, oh. Ayan yung iba. Sira na yung isa dyan, oh. Ito yung dyan yan. Yung malaki nun sa likod. Ang bigat nun. Sila magagawa nun. Kaya nga, di tayo. Sinabi na yun kay Jan. Wala kaming Ramadan. Kasi hindi naman sila Muslim. Dapat ako ang nagpa-fasting kasi kailangan ko magpapayat. Buti na lang wala kaming Ramadan. Dito, kahit hindi Ramadan, napagod ka. This week lang naman. Meron. Pero, yung boss ko, hindi naman Muslim. Oo. Bakit sa'yo? Saan ka? Totoo yan. Kagabi nag-live yata si Olive. Hindi ko na kaya, pagod ako. $500 Noche Buena Challenge. Yung alin? Wala akong kinain matamis today. Gusto kong tikman yan. Breakfast. Say hi. Sino yan? Wala, naka-live ako sa YouTube. Nag-live sila yung ulan kagabi. Nag-live siya? 500 challenge. 500 Noche Buena Challenge daw. Aba, mamimigay ang lola mo.
Teka lang. Ay, bakit ba dito nakaharap? Kagabi kay Kuya Mark, si Olive. Di ko alam, pagod ako Friday, magdamag ako nasa White Last na kay Olive. Kaya pagdating umaga, labanan naman, kaya tulog ako kagabi. Ako, ikaw ang mamimigay. Trending ko sa Pinas 500 ng Chibuera Challenge. Trending. Kung trending yan, ako hindi ko pa alam ah. Hindi ko naman kasi binuksan sa gabi. Hindi na nilo. Sa Pinas ka ba, Angie? Exit dito ako nagre-reply dito pala yun sa channel. Exit. Thank you, Angie. Thank you, Angie. Hala ko, ikaw yan. Doon ako nagre-reply sa cellphone. Nakala ko active din yung channel. Yung account ko dito sa Ma'am Bet, thank you, Ma'am Bet. Doon sa harap. Street na lang doon ito. Ang malagay sa street. Kasi marami ko. Sinisip. Wala pa naman yung mga bata. Ma'am Beth, thank you, Ma'am Beth. Busy lang.
Ilipat ko ito muna sa loob para makita ko kayo. Ang hirap ng buhay. Live work. Tapos, Ate Jelly tuloy. Jelly. Good morning. Ate Jelly tuloy. Dito muna to kasi may bisita tayo ngayong araw na to. Yes, ingat ka din, Jelly. Marami tayong pakakainin ngayong araw na to. Walang day off. So, I need to prepare salad for them. Tabbouleh salad. If you know this, the Arabic traditional salad. Oo, pakilabas. Bago ko makyat. This is my homemade cake for my boss. Today is his birthday. Ayun yung airbang mamaya pakiakyat yung pag umakyat yan. Wait. Go, go, go! Go, go, go! Ma'am Beth, what's your lunch for today? We were going to do barbecue today. Ala, baka ayaw pa ni agata palagay ngayon, maaga pa, no? Ito lang ako kasi matigas eh. Eto, di ba ito titigas? Ay, lalaman. Mixing lang naman ito. Ikaw. Oras na ba? May aircon man, di ba? Tsaka yung cake na bago, yun ang i-replace natin yun sa pwesto. O sige, pakitanggal ng, ng cover niya. Panalo. Helen Sanz TV, thank you so much. Panalo, oh. Yeah. Na ano na to eh. Ay, good morning, Azul. My gosh. Buhay pa rin. Azul. Yan. Ano natin tatanggalin to? Ito. Ang hirap pinasok ko. Ayun. Yes. Makala ko na ito talaga, ha? And we have another cake for today's video. Hindi ko na kailangan ng ako yan. Tray. Tray? No need tray for this. Thanks, ba? Ay, ito pala. Baliktad. Wag na mag-base dito kasi meron na siyang stand eh. Jelly 28 ka na, hindi ka na Jelly 27 ha. Ala, nagmamantsa. Sa icing. So thank you so much, brother. Sa dami ng cake. Ngayon kailangan i-display lahat, mga 5 cake to. The continuation of the birthday celebrant is the barbecue party. The family is gathering today. Nakabalik ka na ba, Azul, sa Desierto? Desierto. Yes.
sa lupa. Pwede ko lang ilagay kasi matigas eh. Ilang araw na to. Oo. Saka wala na akong Oh, yung gas. live mo na naman. Hindi naman yan live ng ano. Live Hindi na. man ako, hindi ako din makalive din. Kansi Okay. daw. Hindi ako makalive, sabi nasa mo. Doon ka pumunta sa YouTube, huwag sa Messenger. Sa YouTube nga. Sa YouTube, okay. Dami ko ng sugat. Kasi daming sugat. Ang ganun niya. Ako na ngayon si Daoming Su kasi ang dami ko ng sugat. Dalaryan. Kayo sa dalaryan. Daming sugat. Dahil sa... For today's video. Kahapon pa. Shout out kay Tita. Good morning. Kailangan natin ng maraming kamatis sa ating saburi. Salad, saburi. We're going to prepare this before we already forget everything. Ate, yung patatas mo, don't forget, i-peel. Okay. Oh, itong magandang peeler, meron ka ba? Meron ka dyan maganda. Isa lang naman yata dito ang ano ko. Basra. Okay na yung ano mo. Pwede mo pa yung gamitin. Nakita ko naman eh. Ito nga, hindi ginamit ko uli oh. Pwede pa. Tatanggalin naman natin yan mamaya eh. Ito, ay paborito to ni... Alam mo, binigyan ko si Agats ng ano, buto ng lettuce. Sabi niya, kinano na lang daw yun. Sabi ko, hindi, meron bago. Kainin mo yan. Ako, ate. Si Darna. Darna. Ano nga? Darna. Ano nga? Asan? Nasa taas. Pinuntak niya na yung friend ko. So, sabi ni Prakash, kailangan may kapatid siya, may kamag-anak siya dito kasi madali kumuha. Eh tama, may kapatid. Very easy. Okay. Pero lilipat sila next year sa Singapore kasi Russian na nga mo. Bakit next year? Ayaw na nila dito. Russian na O nga dapat Russian. dapat mahari-hari siya. Ay! Yung. Alyom? Yung ano, process. Ano yun? Kuling-kuling. Okay. Kung nagkawawa siya. Wala akong magagawa. Hindi naman ako nag-ulak na pansin. Kasi, Sad tuloy. Hindi naman fresh to ang nakuha ko. Nakakainis.
Toilet na ako ah. Mm. Ate, kailangan ko yung platter na white. Yung white na na malapad. Inugasan mo ba dyan kahapon? Yung platter na white, nilagyan ng pagkain. Yung nilagyan ng rice. Saan niyo ba sinusuri at wala sa pwesto? Wala. Okay, sige, busy pa kami subong may mga bisita. Ohio Onesang. Ay, naku, nakatulog ako kagabi. Sobrang antok, ang pagod. And now, live ako sa hiwa-hiwa portion. Parang ang labo naman ang camera ko. Parang hindi napunasan. Ay. Nida? Ate, Nida? Ginamit mo pala ang lettuce kagabi?
Pakibaba ka ng pera dyan sa may tasa. May 20. Sabi ko pa lang wala na ako kailangan kasi kung pero na nakalimutan mo. Ano ba ginawa natin sa lettuce? Sinala? Kasi biglaan pa na sila pumunta. Oh, ente. Oo. Sa atin na lang kaya tutusan. Aray ko! Pwede ka ba magtalpon, te? Makibili akong lettuce, te. Mag-exercise ka muna, hindi pa naman mainit. Lettuce. Yung kasi gamit ko na yan, dapat pang umagal ko eh. Tingnan ko muna nilagay. Siya. Dami ko na yun. Siya. Ready? Ready? Sa ref to nakalagay, wala na siya sa display. Sa ref. Sabi yan, hindi maganda. Ha? Hindi na maganda yan. Hindi na, ilagay mo yan, Kailangan ng loob, gusto ko. Tag-5 lang naman. Yan ka, yung filler. Yung filler ito. Isa lang, akin na. Tag-5 lang naman. Ito, pre, bilhin mo ng pusa. Ano po sa? Kahit kalating kilo, wala ng pusa. Baka mabili. Or wag na muna, ha? Sige na, lettuce na lang. Oo. May langaw? Sige na. Umalis ka lang. Akitin mo na natin. Sige na, may yung sa lata ko kahapon. Lettuce. Kababa mo na dito. Ate, umalis ka na? O andyan si Jan, ibigay mo kay Jan. Andyan siya. Sabi. Sige, ang kuya na. Para makapilit na ako.
Good afternoon, good afternoon. Bugas. Andyan pa pala si andyan pa pala si Azul. JBTV. Beth Parkon is coming with me, so I will tell her to subscribe to your channel because we will work together soon. Ano? Yes, thank you so much. Thank you. Later, you bring your friends, their neighbors, to carry the umbrella at the back, one umbrella. Okay. I think now. Neighbors. I will. Okay, thank you. Pangit ng lettuce.
kids are here. The kids, diga. Ate. Ate, tapos ka na dyan? Hindi ka pa bro ka. Ang gugulo, gusto ko. Ang sarap-sarap, okay na. Ano ko sa'yo? Ihatid ko na yung dilis, ano? Wag na. Mag-share na lang. Dalawang beses. Pagka taga mo sa gitna. Pero wag pa ngayon. Oo. Kailangan ko ng lemon na. Sandali, after ako. Yeah. Wala na rin itong pinsa. Malaking kasuli. Hindi. Ilan yung mga gusto mo? Ay, ito, nilabas ko na. Pangit ng lettuce na to. Ano ba yan?
pangit ng lettuce, no? Hindi siya O, pag sa amin, puro green. ganyan. Okay, ready ko na to kasi minsan nakakalimutan ko to eh. Mm. Ha? Hindi ko yan nililipat ha. Kaya ito dahil mo. Bukas ko yan. Kaya nga. Hindi ko nililipat. Huwag mo na kayo. Ano yung araw-araw yan? Yung basura mo. Yung po. Wala naman nakapalit na dito. Ito kayo gano'n ako ano mga pinagsasabi. Ayan ka na naman, puro pa hindi. Hindi, pag anong bagay naman sa Ayun, nasa wala sa mga balak niya. Agad sa orang mga yun. wala ng pinasasaktan. Ayun, yung mga balak niya. Hindi tulad din natin yung nasasaktan. Pero sabi ko, ako ko rin. Hindi ko na ako okay niya sana. Okay niya. Sabi niya, okay. Nakita mo lang kung gaano ako kasama. Ito yan, ang swerte ba dyan? Sinabi niya yan. Pero talagang piligid ko siya. Sabi ko yun na lang may tutulong natin sa kapatid. Hindi mo siya gusto. Pagdagas mo siya. Diba? Pero gusto niya talaga yun kasi 15 years na hindi niya nakita sa kanila. Sa bahay siya muli. Bakit piliin naman siya? Tapos ko gusto niya ano daw siya ng kapatid niyang may sakit. Kung ano-ano. Hindi siya sa Ayan, gusto tingnan mo. Nag-iyakan. bumaba na siya tatay na siya. Gusto niya naman. Ang sabi ko. Shout out, beautiful people. We're very busy for the barbecue party today. You know. Barbecue party. All right. Tanggalan mo. Tanggalan mo. Yan, dahan mo pa. Baka sabihin nila na ganito. Ay, ano ba ito? Hindi makakabit ka kapag malapitan. Kung ako sa'yo, Dikya, pinadouble vista ko yan. Yung progress, Oo. progressive. Hindi mo na siya tatanggalin o ano pa man. Ay, naku, nahiya ko yan. Mahal. Ay, talaga yun. Ano ba? Ayaw ko Double nga. vista. Yung sinasabing double vista. Ay, di naman humingi later. Bakit? Ano mo? Kasi, basta ingatan mo lang yung ano mo. Basta tayo. Sir.
Sound right. Oh. Sure. Na, the lemon. Ano pa? Ikat na yan. Ano? Ikat na yung parsley. Okay. Kasi yung iba tulungan na lang kasi may kamatis pa ako. Spring onion. Spring cut oil. Asa na yung magandang ano? Silyo. May white ako ganito, small white. Yung sa baba. Oo, yun like. Okay. Kailangan natin mag-English. Mm-hmm. Yeah. I help you, sir. You want the ball? Yeah. Ate, parsley lang sige ako sa na mint. I will give. Samin ka? Kasi huli ko natin mint para hindi umitim. Ilalim mo sa parsley para hindi mangitim. Ganun ginagawa mo. Mm-hmm. O basta tulungan kita dito kasi parang ang dami lang para sa kanila kasi. Tingnan natin. Kasi ako driver eh. Sige na. Ipitin ko muna yung lettuce. Bukas pa ako magsatwa. Oo. Para natin yung ating water. Beauty. Beauty in the beast. Ang green yan sa'yo. Gamitin mo to. Green ba? Yung maliit, tapon-tapon lang yan dyan. Ayan, kailangan no? Hindi. Yan dyan ka mag-cut ng green kasi madali yan linisin. Akin na yung white. So, iniwan ko yung ipit ng cornflakes. Akala ko hindi na yung ipitan. Kaitan ko kasi sumisingaw. Gusto daw niya crunchy. Okay. Siya mo yung Ate niya. ipipin daw. Ano ba ito? Ay! Hamos pa lang. Hamos pa naman. Bigay mo na lang ito kay John. Ang kumakain niya niya. Itlog tayo niya. Pag natin lumok sa oven. Kung pala yung nilaga ko kagabi. Ay, oo. Pag nagutom, very healthy. Kung yan ang almusal ko araw-araw, naku po. Maka ako na si Ivana. Sarap. Continue naman natin. Si Ivana Bulawan. What happened? That's funny. Oo pa na? Ivana Bulawan. Right. Wala, lagi ko na lang nasusugatan ng daliri ito. Kailangan kahit sa kusina, kailangan medyo, diba, hindi siya messy, no? Oh, yeah. Ano talaga ng ulo yung Bring the car to the garage. ito laging pa naman. Oh. Bot na lang ate. Kailangan mo talaga ng bagay sa buhay ko dyan sa kwarto. Buha sa taas. Damihan mo. Meron doon. Ah?
Ano pa? Hindi na sila labas. Here at salon. Ay, naku. Kailangan ko ng pancake. Let me see, sir, if you want. Ramsey? Habang tawag agad ka. Oh, remove the cake. Remove the cake. This one is the old one. It's Yeah, but very- remove it in the fridge, not now. The last thing, the cake. Put it in the fridge. Put it there. Not heat from now to the 3 o'clock. It's hard. I need to remove now. Mamaya na daw pag dumating yung isang cake. Saan mo yung kinuha? May pwesto pa doon? Akin na, Mel. Akin na na nagugatan. Happy birthday. Kasya ba to? Kasya ba to? May cake pa nga ako dun. Na anong cake? Ganyan din. Kasya, pero tanggalin ko yung balls. Ilan taon ka na, May? Ha? Ilan taon ka na? Sweet 16. Sweet cake. Parang Pag tayo muna ulo. ko, ganyan mo na lang. Hindi halata. Ay, hindi natin yung pa. Nasugatan na naman ako. Bakit? 1-8. Bakit? Anong regalo sa'yo, May? Saros ka na naman. Ano? Oh, tisoy. Ano lang? 500. Tapos, Yung cake. buti mo, 500. Ganyan siya. Sinaanay niya eh. Di nag-asa. Oh, siyempre. Wala naman hindi siya magigay. Pero hindi ako umasa doon, eh. Hmm. Alam mo na, pag umasa ka doon sila. Min, huwag naglabat ka ba yan? May pakistis. Hindi ako nakakakita ng ganito. Yung maganda ba dito sa bayaran na lang kita. Kung makalabas na ako. Na, noon pa palabas eh. Kasi hindi man, Kailan ka ba? Kailan yung off mo? Sabay tayo. hindi man kami niya mag-uwi. Kasi bis kami uwi kami 27. Dito? December. Saan? Sa iba nun. Makauwi dito. Kasi parang nabanggit 27 din eh. Hindi. Kaya gusto ko pag uwi ko nung meron ako yun. Hindi. Magkapag-off ka pa niyan. Busy kami. Magpapakid sa to. Nalisin ko ng mga damit ko. Isang araw lang eh. Sinid niya nag-uwi yan. Lapit na tayo oh. Oo. Sometimes. Saan ka ba nagpupunta pag ikaw, pag hindi ako nakasama, ihanap mo ako, hanap. Ano? Ang ganit. Yung katulad pagkakitingan, gusto ko talaga. Sa dito Tinan, eh. nando doon daw sa bag, alam mo daw yun. Saan sa? Sa bag daw, alam mo daw yun. Oo. Nando doon daw sa bag, hindi daw siya nagdakit. Alin bag na yun daw. Alin bang bag yun? Yung bubang niya. Basta yung mga helmet lang yun nandun eh sa bag. Nandun siya sa kwarto. Ayaw ko mong binigay mong hermit yun eh. Helmet na. Dami-dami nyo sa amin. Binigay. Ano yan? Magla-live kayo? Hindi siya yan. Live yan ng ano. Opo? Opo YouTube, po? wag ka mag-upo-upo. YouTube yan. Oh, Opo. kung gusto mo yung ano, pinggan. Ay, Ray at si Kay Hirat, si Leo, isa sa ano, dalawa ko mga ano yan eh. Ang saas. Si Rai. Hindi pa basagin. Di? Ha? Ha? Huwag yung basagin. Alam mo naman yung mga batang mo. Si Rai?
O si Rai, o tama. Nurse. Tapos siya lang siguro sa kanya. Ay, ikaw, doktor. Sino bang kakain si Rai at si Ram? Oo. Magkaiwalay talaga dapat. Oo. Kasi lagi yan silang mga ano yan, Iran, Iraq. You know? Iran. Makikuha muna yung mga kutsara, plastic, and sa taas. Kasi yan ang gagamitin. Kutsara, tinidor, plastic, plate. Lakas pa naman yung Kunyari para madami. Oh. Oh. Ay, gagamo lang kayo kayo. Mamaya na yung punas sa akin na ay, yung plate na plastic. Huwag ka na muna magpunas dyan. Ang laki kasi ng pinggan na to. Oo. Kasi ano, Oh, wala ka. Oh, wala lang ba? baso. Ikaw na mag-arrange kasi nangiwain ako. Kasya na ba yan? Dalawa, tato? 25 pieces. Sige, baba mo na lang muna. Para nila mag-akit-akit. Tama na. May baso lang dito. Makakulangan. Ilang pieces ko? 22. 50. Ikalo. Hindi ko lang. Ikalo. Tawag ka doon. Yes, madam. Okay. Ay, manubot na pala to. Charge ko muna.